Niet schrikken, schat. Peter, is it food? Goedemorgen. Somebody's 10 months old today. Say hello, love, love. Hello. Hello, hello, hello. Hello. Hey, Anna. Hi, Papa. Hallo. Hi, hi. Kinuha namin si Ana sa room niya kasi umiiyak. So, tinransfer namin sa gitna na. Yun. Kakaano lang niya, That's a kakamil. beautiful hairstyle for it, eh? Yeah. Hindi po yan lagi andyan, no? Baka i-bash na naman ako andyan yan. Wala yan pag nandito si Ana. Para lang sa ano namin. Baby camera. Oh, ay, she's so cute, love, love. Oh, so cute. Happy 10 months, Ana. Felicity. Kusya. Kusya. Ay. Ay. Hey. Naping-ping na sa ang may bata. Hi? Hello? She wants to look at the camera. Ay? Hi? Hello, Anna. Hi? Anna. Hello, hello? Aja, aja? Kita ang double chin ni Mama da. So today we're gonna have lunch with Oma and Opa. Yeah. Kain kami ng ensaymada. So I'm gonna try to film whether they like it or not. Filipino lunch. Not Filipino lunch because we have tomato soup Filipino, and ensaymada. Yun yung lunch namin mamaya. Pero look here. Ay, kagwapo ko na ng palangga, Bangon na ta. Bangon na ta. Yeah. Ayan na, gusto na niyang bumaba. Ay, jabaji. Habajiji. No, oy, nagping-ping ang now sa madam, oy. Hi. Felicity, ano? Felicity, oy. Oy. Unsa imong masulti nga birthday ni Mao? Birthday? 10 months na ka. Nga, bugat na ka. Ana, let's go na, let's go. Go. Let's go. Let's go na. Up na, up. Ayan, naiintindihan niya ako pag sinasabi kong up na. Up na, up. Ana, up na ta. Tana. Ayan na. So, nababa na kami. Hi guys. So, nakapag-ayos na po ako. ang struggle mag-ayos kasi si Ana gustong nakikita ako lagi. So, nag-makeup ng konti. So, syempre, nasa lap ko si Ana, no? While nagme-makeup, ang hirap-hirap. Gusto niya lagi talaga ako nakikita. So, doon na din ako nagplancha sa room niya. Nagplancha ng shirt ko. Doon na din ako nag-blow dry. So, yan. So, andito ang aking magandang dilag. Lablab. 10 months na po siya. Teen Manden. 10 months na siya. Ang bilis ng panahon. Anna! Hi, pretty girl. Hi, pretty girl. Look, gwapa sa palangga. Pretty, ani. So, hinihintay na namin yung ano niya. Niya yung papa niya and lolo't lola niya. Dito sila maglalan. Jiwa, jiju. Atitu, patitu. Atitu. Peekaboo! So yeah, ipapatry ko sa in-laws ko yung yung ensaymada na gustuhan ni Ruth last night. So I hope magustuhan din ng lolo't lola ni Ana. So i-try ko i-film yung nila, yung review nila. Game naman po sila, wala na silang problema. So balikan ko na naman kayo later. So ito na yung ensaymada. Lekker. So patatry ko sa kanila. Ana, lekker. Yeah? She's not eating the ensaymada. Ne? Peter, is it food? Yes. I didn't make Excellent. it. I didn't make it. No? Ne. But she ordered it. She ordered it. I ordered.
Gosh, yes. I think, yeah. Lekker. Oh, she has a Volvo from you. Okay. Yung anak ng friend ko andito. Pinipick up nila ako, so. Laro muna sila ni Ana. Ana! Ana! Hi! Hi! Gustong gusto siya ni Chloe. Gusto din niya si Chloe. Ska mooi foto's maken. Hi! Ate Chloe. Manguan, magigis ang madam, mahapak niya, mga ambras ba? Ate Chloe, Ate Chloe. Hi. Hindi mo siyang katawa sa kuha. Ay, Kika mo! Ay, nitun, Chloe. Kika mo! Nitun. Kika mo! Respetar man ikaw tawagan. So, ayan, paalis na kami. Papunta na kami sa mansyon ng aking... Mansyon ng aking madam. Nasa, sa likod si Chloe, oh. Bisaya po ni nga katabang. Mga katabang, itawag ni Derino. Mga katabang nag-day off. Ang mga katabang, itawag nag-day off. Ang mga inday. So, free po ako ngayon kasi si Ana kinuha na ng lola niya. Doon matutulog. So, si Mama ay... Magkiat-kiat. Maglaag. Ang papa din ni Ana, lalabasin mamaya. So, yeah. Maar Filipina to siya dom. Ano? Sla linksaf naar de Bosweg. Pwede na tayo mo agi. Pwede man siguro, di Hindi ko alam na. Tapos din eh. Hindi mo Sure. nakabutang. Asa ka pa do? Asa na dito ba, Jom? Hindi mo ata napunta rito. Dili man siguro ta. Sorry. Yung finaliba. Sakto dahil no. Nagtukog ato tas bikas. Sakto dahil. So, balikan ko kayo pag nandun na kami sa mansion niya. Ala, oy, mansion. Nandito na kami sa mansion ni Madam. Ang pinakagusto ko yung niya, salamin niya. Para na makakuan. Pang-OOTD ba? Ano yan? Hindi yan pang OTD. Para yan Para check sa imong Kita OOTD. ko lagi yung aking katawan Para ma-encourage ka mag-diet. Ako bitaw, kailangan ko na pong mag-diet. Char. So, wala si Madam. Influence talaga to si Sheila ba? Joke. Kuhaan, pinapainom niya ako ng wine. Char. Tingnan niya naman ang kitchen ng aking friend. Lamig Uy, eh. ayaw yung yung Tupperware, ha? Oh, lagi na. Hala, buhay pa ang flowers, Madam. Nice pa, oh. Buhay Kanina pa. yung isa na po, ang iluyan yung kunin yung isa naman. Di ba? Lamig yung kusina ako, friend. Mag-hot chocolate po ako, no? And mag-coffee ang aking madam. Ano sila? Mag-relax rami diri. Uy, naakoy kuan. Saman. Ang pakitong kay Apple sa imong vlog. What's that? Oh. And why have? Heaven. Heaven Piscot. Grammar na dayon. Dili, oy, okay ra. Kung grammar na akong Dutch. We have chicharon. Why heaven? Knabbel bacon and knabbel speck.
And what's the difference? What is it for scale? Deze is deze. Deze is ano man? Hard. Hard. En deze is ano sa'yo mo? Luchtig. Ja, Ha? zacht. May pasklowe kita doan ko. Zak? Ja. Zacht o Yeah. zacht of sak? Zacht. Zacht. Z A C H T. Yeah. Oh. Tuluan tagbata. Ayan, tapos na kaming kumain. Nandito pa rin kami sa bahay ng ni Madam. Nagchicharon kami and chocolate milk. And yeah, i-close ko na tong vlog na to kasi maalis na kami maya-maya. So, share ko lang pala yung kagabi, nag-post ako ng story sa Instagram kay Ana, nanonood siya kay Ayla ba, yung anak ni Simply Rhaze. And then, last night, nakita ko yung yung kay Simply Rhaze na story, shinare na yung story ko, so nakakakilig. So, I've been a fan since like maybe 2016. So, sinusubaybayan. Sakto ba, madam? Sinusubaybayan? Sakto ba, no? Tagalog man. Yeah, since 2016. So, yeah, wala lang. Nakaka-touch lang, no? Kasi pag nagko-comment ka sa Instagram or sa YouTube, normally, magla-like din sa kasi ang dami naman yung subscribers and mga fans. So, yeah, super happy na na shinare niya yung story. Yeah, but anyways, thank you guys for watching. Sa susunod na vlog na naman, please don't forget to like and subscribe if you haven't. See you sa susunod na video. Ingon ako, madam, douche. Doy. Babush.